Masayang masaya si Roxy natanggap na siya sa inaplaya niya sa abroad. Pero nalulungkot siya dahil isang taon pa bago niya pwedeng maisama itong si Riley. Sinabi naman ang kanyang ate na kung pwede kay Sky muna itong si Riley o kay Archie. Pero sinabi ni Roxy na may baby na sila Sky. Kaya nga ang pwede nilang option ay kay Archie. Nasabi rin ng kanyang ate na hindi perfect itong si Archie pero mahal niya naman si Riley at hindi niya ito papabayaan. At hayaan siyang maging magulang kay Riley. Kaya nga nakapag-isip-isip itong si Roxy kaya tinawagan niya si Archie dahil meron silang pag-uusapan. Sa kabilang banda naman, wala na itong si Wesley at nga ni Tori itong si Sky. Tinawagan ni Tori si Estevez at pagtatanong kung nasaan na itong si Sky at dalhin ito sa kanya at bibigyan siya ng dalawang milyon at gusto niya nang tapusin silang lahat. Samantala nag-usap na nga itong si Archie at Roxy. Humingi ng sorry itong si Archie kay Roxy. At sinabi niya na kung meron man siyang natutunan, ay yon ang pahalagahan ng pamilya. At noong nakulong siya ay pinangako niya na ulit siya ng pamilya at kasama itong si Roxy. Dagdag pa niya na sila lang ang pamilya nito. At kung ayaw na sa kanya ni Roxy ay wala na siyang magagawa. At gusto niya kung pwede sana ay maging legal ito sa lahat at bahala na siya sa lahat. At gusto niya na sa birth certificate ni Riley ay kilalanin siyang ama. At yun nga ang hinihingi niya kay Roxy. Tugon naman ni Roxy na binibigay niya na ang gusto ni Archie. Dahil sa dami rin ang pinagdaanan nila. At hindi man lang niya makapakawalan ang galit at natatakot siya na mabigyan ulit ng chance itong si Archie. Dahil baka masaktan na naman ulit siya. Dagdag pa nga ni Roxy na meron siyang mas malaki na dapat i-consider at yun ay si Riley. Kaya nga kaya niyang isang tabi lahat para kay Riley. Nagpapasalamat naman si Archie kay Roxy tugon naman ni Roxy na wag siyang gagawa ng ikakasakit ang loob ni Riley at wag na itong sasaktan pa. Tugon naman ni Archie na mamahalin niya lang si Riley. Sinabi pa nga ni Archie na mahal na mahal niya itong si Roxy. Natagalan man siya at late man siya pero tinutupad ang kanyang pangako at babalik at babalikan niya itong si Roxy at hindi na muling mawawala pa. Niyakap naman ni Archie si Roxy at sinabi niyang I love you. Samantala, pinag-iingat naman ni Sky itong si Hana. Gayunpaman, sinabi ni Sky sa kanyang ina na hindi deserve ni Wesley ang nangyari sa kanya. Sinabi naman ng kanyang ina na mag-ingat sila at dapat ay mahuli na itong si Tori. Pinagtatago naman ni Sky itong kanyang ina, lalong-lalo na sa Star. Nagsuggest naman ang kanyang tito kung saan sila pwede munang magtago. Sa kabilang bata naman, tumawag itong si Gino kay Sky at sinabi niya na ang kanyang ina ay nakikiusap. Nakipagkita nga itong si Sky sa ina ni Gino. Sinabi nga ni Cecil kay Sky na ang tagal bago niya ma-realize na deserve niya ang mga nawala sa kanyang buhay. Dagdag pa niya nang malaman niya ang nangyari kay Wesley ay na realize niya na life is too short kaya mabuhay na lang ng maayos at masaya at ang lahat ng nangyari ay pagkakamali lamang. Nagsorry na nga itong si Cecil kay Sky dahil lang tagal na panahon siyang nagsuffer ang kanyang anak at pati na rin itong si Sky. At hindi niya nga alam kung paano sila magiging maayos ni Sky. Pakiusap niya na kung ano ang dapat niyang gawin para mapatawad siya ni Sky. At nakikiusap nga siya na patawarin na siya ni Sky. Tugon naman ni Sky na hindi niya kayang ipagkait ang forgiveness sa isang biktima na kagaya nitong si Cecil at ang mahalaga ay gising na sila ngayon sa katotohanan na pilit nilang pinaglalaban at yon ang ustisya. Sincere ngang sinabi pa ni Cecil kay Sky na I bow down to you. Sinabi pa ni Cecil na sa lahat ng pinagdaanan ni Sky ay siguradong wala siyang naging normal life at puro paglaban at puro sa ibang tao at puro sa mahal niya at deserve niya naman ngayon ang happiness. At kung pwede sana ay bigyan niya ng chance itong si Chino dahil deserve nila ang happiness. Matapos naman ang kanilang pag-uusap at magkapatawaran, tumawag si Tim kay Sky at sinabi niya na nagsalita na si Nikki at alam kung nasaan na itong Sitore.